Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Hello guys! Ngayon gagawa naman tayo ng leche plan. Ang mga materials na gagamitin ay ito. Una, steamer, tapos yanira, itong salaan, hand mixer, tapos itong mga spoon o tablespoon, tapos maliit na bowl, mixing bowl. Tapos sa mga ingredients guys, ito naman ang ating gagamitin. Ito ang vanilla, egg, 10 egg, tapos isang lata na buff, isang lata na condensed milk, tapos saka sugar para sa caramelize ng yung leche plan. Ito caramelize natin ilagay. Tapos yun, umpisahan na natin. Go! Una guys, ilabalize muna natin yung itong vanilla. Itong malaki ay dalawang tablespoon. Tapos ang maliliit ay stop kalahati yung tablespoon. Yun lang yun guys. Nanon, tapos i-ano natin sa apoy. Pamelt natin siya. Melt na natin siya sa apoy. Kailangan hindi natin hawakan. Gamitan natin ito. Para siya. Yan na siya guys, oh. Yan. Palamigin na natin siya, tapos yun. I-melt din natin yung the rest. Yung sunod natin gawin ay ang pagbiak ng itlog. Ihiwalay natin ang egg yolk at saka egg white. Tara na. Ganyan lang. Ganyan ko lang siya guys. Pagpasa-pasa. Ito lang. Hanggang wala yung egg white niya. Saka ilagay sa mixing bowl. Kaya ginagawa to para kung may bugok na na egg, hindi masama sa pangkalahatan. Yan na ang 10 egg yolks. Dahan-dahan sa pag-mix para walang bubbles. Parang anuhin lang muna siya. Isatin. Sunod, lagyan ng ibap. Ito na, i-mix natin ang ibap. Tapos condensed milk. Simutin natin. Tapos isang teaspoon ng vanilla. I-mix na natin guys, dahan-dahan lang na walang bubbles para hindi yung maraming mga butas-butas yung leche plan natin pag maraming bubbles, kaya iniiwasan na walang bubbles hanggang ma-mix lahat ng ingredients. Salain na natin siya ng 2 pieces. Ilagay ko na siya isa-isa guys. Ganun lang siya.
3 piraso lang yun ang nagawa. Yan. Takpan natin ang foil, guys, para hindi malagyan ng tubig. Ilagay ko na siya, guys. Yan. Steam ko siya 30 to 35 minutes. Maluto siya, guys. Hanggang maluto. Ang lifespan pala ng leche flan, guys, ay 2 to 3 days. Tapos, pag maluto na, palamigin muna bago ilagay sa refrigerator. Mas masarap kung malamig ang leche flan. Masarap kainin. Finish! I need to remove that one from the molding. The finished product.